Guys, welcome back. I-assemble natin ngayon itong IKEA Jetesta shelving unit. Nakalagay siya sa dalawang box. Yung mahaba na box, yun yung legs niya. Tapos yung mas maliit na box, ayun yung mga shelves niya. Ang una natin i-assemble ay itong mga pairs ng shelving niya. Dito sa unang pares ng shelving, kailangan natin ng 4 na connector, tapos 4 na locking nut, and 4 na dowels. Ilagay yung dalawang connector na yan sa maliit na butas dun sa may mahaba na side ng shelf. Huwag mag-alala kung bakit maluwag ito kapag pinapasok dito sa may butas. Ang dahilan niyan ay bagong design itong mga connectors na ito. Ang mangyayari ay kapag ilagay mo na yung locking nut niya, nag-expand siya at kumakapit siya dun sa may butas. Ito lang ang complicated na part sa pag-assemble ng shelving unit na ito. Yun yung paghanap ng tamang pares ng shelving na ito. Dito sa example natin ito, hanapin yung pares ng shelf na ang butas niya dun sa may long side ay magkapantay siya at magkalinya din sila. Kagaya ng example na ito. Pero yung dalawang butas dito sa may short side ng shelf na ito, yung nasa right side nakaharap pataas, pero yung sa left side ay nakaharap pababa. Ngayon, ilagay na yung isang backboard tapos yung 4 na dowel. Pagmasdan din yung location ng butas para sa locking nuts, kagaya ng example na ito. Ngayon, ilagay na yung 4 na locking nuts. Okay, tapos na yung isang pair. 2 more pairs to go. Ito na yung pangalawang pares. Pagmasdan yung mga location ng mga butas. And finally, itong last pair. Bago natin ilagay yung legs, ito yung orientation ng mga screw hole niya. Ito yung bottom section ng legs, tapos ito yung top section ng legs. Kailangan natin ng 12 na flathead screw. And finally, itong adjustable fit. Huwag kalimutang ilagay itong anti-tip bracket niya.